Guys, nandito po ako sa vaccination site ng area namin, sa area ng San Fernando. Ito yung waiting area number 1. So, rest back bakuna. Ito naman yung emergency hotline. Then, dito naman yung is kung nabakunahan na yung finalization. Maraming tao. Today is ito yung vaccination day ng National Vaccination Day. Kaya marami ngayon. Maraming nagpapavaksin today, mga estudyante. Yung anak ko is nakapila pa doon. Medyo naboboard na nga siya. Ang layo-layo ng pila. Pero sacrifice kailangan para sa next pwede na mag face to face sa school. Ganyang karami ang tao, mga estudyante. Medyo crowded pero okay lang. May mga space din naman. Ito yung area namin dito sa San Fernando. Buti at peaceful naman. Maganda naman yung management nila dito. World Vaccination Day.
ano kami vaccine ma. Dahil kung ngayon pagkutumat ka nagpabaksin ako. Uy, lapit na pala ng anak ko. Siya na yung sunod. Ang valid ID mo. Mayok man pala. Okay, ang ID mo. Yung anak ko, ando na. Pangalawa na sa pila. Malapit na siya. Naka-smile. Ayan. Lapit na. Sunod ang anak ko. Sunod na. Siya na ang sunod. Ito yung anak ko. Give me. Give me. Tanusong. Yun lang daw. Oh, yun na. Picture lang o video? May. Ayan na ang anak ko. Yan ang anak ko. Babaksin na siya. Yan ang bunso kong anak. Ready na siya for vaccine. Yan, go, go, go. Ang smile niya. Brave ang anak ko. Yan ang anak. Oh, oops. Oh, walang sakit. Oh, di ba? Ang bilis-bilis lang. Yan, tapos na. Yan na. Sa wakas, nabaksin na din ang baby namin. Ang bunso kong anak. Tapos na.
Mga aliwalas. Parang ang ganda nila tumurok, walang sakit. Dahil ita-transfer ka lang yan dyan. Ayan, tapos na. Tapos na siya. Sige na, pigpapa 1 hour ko siya. Need ko ni sa WH. Ayan, dito na siya sa last portion. Since anong oras yung punta namin dito? Ang oras na pagpunta namin dito kanina is 7 a.m. Inabot na kami ng 2 a.m. Ang haba-haba ng pila. Pero at least, nabaksina siya. Sa wakas, nakabaksina din ang bunso namin. Ang vaccine nila is Pfizer. Pero kahit hapon na, mahaba pa rin ang pila. Sign ito na one day babalik na sa normal yung kasi halos lahat na nagpapabaksin, hindi na lang yung mga matatanda, kundi kahit yung mga bata, estudyante, yung mga estudyante nagpapabaksin na din. Kaya ibig sabihin, malapit na din mag new normal kasi halos lahat na nabaksin. Ito yung bayan ng San Fernando. Covered court ng San Fernando. Walang masyadong ingay kasi kumbaga maayos naman yung pila. Hindi man siksikan masyado, kahit madami yung tao, pero hindi siksikan. Yan ang anak ko at ang friend niya. Ayaw magpa-picture, ayaw magpa-video. Shy type ang bunso namin. Kaya napipicture ko lang siya pag hindi nakatingin. Ayan.
si Bonso, oh, nakaduko na naman. Ayaw niyang pinipicture. Ayaw niya ng mga video na yan kasi shy type siya. Malapit na ding matapos. Ito na yung last. Dito naman ang mga senior citizen. Diyan naman sila. Diyan naman ang area ng mga senior citizen. Kaya yung iba takot magpapaksin. Kasi nung una, sabi nila marami daw side effect. Pero lately, siguro yung mga nadidisgrasya or mga nangyayari, mga namamatay, siguro ay yung vaccine is nagiging dahilan na lang. Pero totally is hindi man talaga doon sa vaccine. Sabi nga niya, kung talagang oras na talaga. Nakaka-proud naman yung kahit na ganyan matanda na siya pero nagpa-vaccine pa siya. Kaya walang rason yung mga malulusog pang katawan na hindi magpa-vaccine. Kasi kung yan yung matanda nagpa-vaccine, kung pa kayong mga malalakas pa ang katawan, natatakot lang sila. Nakaka-proud naman kahit matanda na nagpapabaksin pa sila. Sana all. Ito naman yung mga estudyante. Ito yung mga estudyante na nagpabaksin. Andiyan yung anak ko nakapila. Kaso ayaw nang magpapabideo. Sana lahat na magpabaksin para magbalik na sa dati. Ayan, malapit na yung anak ko. Pang ilang sitting na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pang 7. Pang 8. Ayan. Malapit na. Sana all magpabaksin na para wala nang problema kahit lumabas-labas. Kakabilib naman yung mga estudyante ganito. Yung mga matatanda ayaw magpabaksin yung iba. Kaya na samantalang yung mga matatanda nga at mga ganito, mga kaya naman. Kumbaga, yung nasa isip nila, takot lang naman yun. Pero kaya naman nila magpabaksin. Nagkakaroon lang sila ng kaunting pride. Kaya sana lahat na magpabaksin. Ayan.
tindog. Ayan, malapit na yung bonsok namin. Tapos na din ang vaccine. Paarantiran ko na medyo Okay, magtindog.
na naman? Ano? Hindi, parang namin dito. Oy, bako lo daro ko sa gubernador kong birthday. Sa presidente ko kapag yung maganda, pinagpapaksin maganda. Iya. Dari ko to. Naanak ka marunong na pagkita. Kung ano, ang babae may lunan. Oo. Yung nga din, ay, mamarong sa eh. Nailang, mamarong sa eh. Nailapan sa eh, ano ba sa nagtuga? Yung tugang ng pati. Ay, ito din yung mo. Ano ba eh? Masakit be. No? Uri bag, are, uri bag ang takawan.
Mag-inom na ka mo. Tapos ay ko makambalik ko niya. Matamid ako. Ay, may nag-collapse. Ano nangyari? Ay! May nag-collapse. Ay! Dahil na magiling, mailing pagiraran. Diyos ko po. Madismayo na. Nakarbahan na ba? Diyos ko po, nangyayari man talaga yan. Ay, dahil. Mailing pa man. Hindi ka magparailing, tapang maadit ka. Nakagutong. Kaya dapat pag nagpapabaksin, barasog. Mainit kaya. Diyos ko po. Sana may mandaman nangyari. Baka ganun po, ano? Barasukan. Pero, Ha? ay, nakaya na sa ayun, tuntun kayo. Nagka-aralar man lugod, nagka-harabit. matindi o di ang contact number. Okay. Para set up na siya. Ako pa, Sarah. Kasi ako, tawa namin siya. Bigla lang kayo. Tapos, ang ganda kuya, iyo, pansin. Gumana lang po sa likod. Okay po. Ano sa likod? May CR po. Dapat interview po siya. Ah, sige. O, sige na. Ako na ang bahala kayo. Sige na, ako na. Paggutom, pakakanan po. Ah, okay po. Gutom na garo kaya. Anong oras na Ang iba kaya sarap pag magkakan. Sayara. sa ano? Oo. Makaanin doon nyo. Ano ko ta akong cracker? Sige lang. Nguro-nguro ngo.
Sarap mayo yan. Pero kung kanya tabuan na. Sabi ko, di pag... Ang tao magpagkaragrita na. Iyo, hilingan nga. Siya kay kung sige hilingan, pwede mo hilingon. Na baka may regtas manervyos. De Los Santos, Abigail. Apa. Salamat. Uy, salamat. Nakatapos manggiraran. So, yan. Sa wakas, ito na siya. Tapos na ang anak ko. Ito yung vaccine ng anak ko. First dose ng Pfizer. Ano lang sa Amelioris? Oh, mas na orali na kita. $45 minutes. Pauwi na kami. Nadaing, naabangan niya man. Naabangan kan si ama. Nervyos nga siya. Dapat niya nagsasabi kung anong namamati. Lingon mo tong sarang babae at naagapan. Tigi hilot-hilot. Oh, nagre-re baga. Siya nakakadamo. Sinasalikod lang yun do. Itong maputi. Daday nakakadamo. Iyo. Ang problema daday siya nakakadamo. Nag-ano na nga ni siya. Nagitong garo. Nagtaraas. Oo, nagtaraas nga si dugo niya. Pero nag-uli naman. Nag-uli na. Dapat talaga, nagsasabi kung anong namamati para naagapan. Oo. Dahil naka mo ma-picture dyan. Maihi, sige na eh. Sa market. Puti, hindi naman bibidyo ka pa ma. Di, 45 minutes, ticket na lang. Mas 1 hour na. Kailangan 1 hour to. Ito, wala na. Di man i-post. Vlog ni vlog ba ko na yung post. Vlog yan. Pati vlog. Diba vlog ko nga to. Ay po, sige po. Magayon na garo dyan pagbabanggi be. Magayon talaga. Nakarigi na kamang banggi. Pag-ano na lang. Pagsimbang gabi. Anong pizza naman yan? 16, 15 mapon. Yan na si Ama. Oh. Ano na nangyari kay si Ate? Ano si Ama ka itong aki na nag-collapse? Sigara to dyan. Tayawan dyan ng singkong. Painom ng tubig. Sige nga. Lima ko na nagos. Kada man nga nervouson para lang kanto do. Kari-rayo na sa bitoka. Ay, makulog. Ano man yung makulog? Kaya lang nga pag na-nervous ka na, may talagang mangyari. Araw ka to. Kaya dapat relax lang. Ano ang balik? 20 may nakasalit pa ka 20. Ayan na to. Ayan. Picture-sulat pa ko na. December. Ano si Lugod? 24 daan. Si Christine, dito mapagod. Lupisin da. Halapi pala. Bus na eh. Nakabali dyan mo sa kumaito ka na po. Pag gusto mong i-screenshot na lang siya. Tapos, may picture ka na. Picture ako, mag-buy din na. May picture ka? Ang bayan ng San Fernando.
Kain cellphone kung sarap. Mapicture. Bagan ba kadigdaan picture day ka nagpicture digdi. Hindi man kanya. Selfie. Mong kana picture. Anong sunang ito? Di gayunan Mabilisan lang. Yan na. Ano ka kamera? Wow! Ayan na yan. Sige na. May iba naman na style. Itago mo man ang sa mong drinks. Yan, okay. Ano ito? Okay na. Palinawan mo nga ni. Anong sila? Magapon? Nakapag-picture din ang sana. Naman po. Kumaya po ko ba? Hindi mo ko itag.
Gihawakan mo ito. Ano mo kong tubig. Saray na. Saray na ito. Saray na. Sinunoy nga kayong kaya, oh. Ako, elementary, grade 7 na pala. Agad. Grade 7 pa to sa malama. Garo lang si si Hans. Garamdam mo si Hans. Sa kaklase ni Nico. Si Maro Bukita. Iya. Si Kuya. Oh, baka iya mo lang to. Salit mo lang siya. May ba na lang ko, Bukita. Ah? Naglangkaw na si Hans. Saan mo kung sa plaza ba? Kailan, mas na. Ito ba na lang? Yan, tamalino yun sa picture. I-fold mo na yan, tapos ilagwalig din. Itong malimpoy. Sige. Malinaw. Hindi na yan. Against the light, talatig di sa balyo. Mag-selfie ka na lang, selfie kitang gawa. Selfie na. Mas malinaw kaya ka ng selfie. Ito yung Plaza Rizal ng San Fernando. Yan, selfie kita. Baka ako nangirit. Sige lang. Ano mataarog ka ito itsura? Kanuso na may filter.
Balik lang, baka di ko nailig. Ano sa nang may filter? Ibalik mo sa normal. Wala na. Pero malang risk dyan ang lalagon ko may mas. Malay mo. Hmm. Puto na baga sabay salin. Bayan mo na. Nga. Hindi ka kami na ito. Maugas pangani ko. Maugas ka ng ano. Maugas plato. Hindi pa ko naugas. Sige na. Di man kita sa iyan na makakasabay. Yan guys, pauwi na kami. Pauwi na kami.